Hi mga kabaklaan! So welcome back sa my YouTube channel! Kung hindi ka nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel and click mo yung bell para updated ka sa aking bagong video! Yo ngayon guys, so tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng funny video effect and funny sound effect. So, hindi na tayo magbagal-bagal ngayon. So, let's get started the video! So, nagbabike na naman ako. So, punta tayo dun sa Chrome. So, punta kayo dun sa Chrome. Dapat may load kayo kung saan may wifi guys. So, punta kayo sa i-search nyo ay YouTube to MP3 converted. So, pinipin nyo. Ganito siya mag-convert. Ganyan siya mag-convert. So, punta na tayo sa YouTube. Punta kayo lang sa YouTube at mag-search kayo ng funny video effect for editing. So, ganyan guys. So, ito pindutin ninyo. So, makikita niyo itong arrow na to dito sa taas. Pindutin niyo yan at copy link. Copy link na at babalik kayo sa Chrome. At pipaste niyo siya guys. At convert. Tayin mo lang siya guys. So, download. Ganyan lang siya mag-download. So, ganyan ko. So, babalik kayo sa Chrome na naman. So, search na naman yung cancel nyo dapat guys. Ay, punta na doon sa Play Store. Hindi lang guys, nag-stick yung kon ko. So, punta kayo ulit doon sa Chrome. May mga bata dito guys. So, search nyo na naman yung YouTube to mga bata guys. Ingay nila. So, hintayin nyo lang siya o may download na siya guys. So, punta naman din sa Chrome. Ulitin natin guys, mag-download. Paste nyo guys at pindutin nyo yung MP4 at convert nyo guys. Hintayin nyo lang siya may kung siyang download doon ninyo guys. So, pindutin nyo yung download. Mag-download na yun guys. Download again. Download na siya guys. Nakikita ninyo. Doon na open na guys. So, punta na ulit din sa YouTube. So, mag-search kayo ng funny sound effect. So, funny sound effect yung nakuha natin guys. Hintay na lang mag-kuhan. Ito. No copyright dapat guys yung ganun nyo. So, ito na lang guys. Ay, mga bata naman guys. So, makikita ninyo yung arrow dun sa taas. Sa taas guys. Pinutin nyo siya. Copy link. At punta na dun sa Chrome. Punta kayo sa Chrome guys. So, paste nyo guys. So, diba? A few moments later. So, guys, natigil yung kanina. Natigil. So, babalik na tayo sa Chrome.
Chrome. So, paste natin yung kanina, guys. Ito lang, guys. Wala na, guys. Wala na kung so, babalik tayo sa YouTube. So, mag-search muna tayo ng funny sound effect. So, tigil kanina, guys. Ay, wala tayong internet. So, paste natin yun sa Chrome. Wala pala internet kanina, guys. So, sorry. So, balik tayo sa... So, paste natin yun, diba? Sound... Diba? Sound... Funny sound effect. So, ang pipindutin natin yung MP3. So, MP3, guys. Ito, convert. At makikita yung download. So, downloadin nyo, guys. So, downloadin siya. Ilagay natin sa taas. So, tapos na siya, guys. So, tapos na tayo mag-edit. So, dito tayo sa KineMaster. KineMaster, guys. Sa KineMaster, punta tayo KineMaster. So, mag-edit tayo dito. Ako mag-edit ng vlog ko, guys. So, example. Example, guys. Ito, guys. Oh. Natin dito. Tignan natin yung ito. Tignan natin. Dami. So, teka lang. So, tigil natin doon. So, kakat natin siya. Ay, hindi kakat, guys. Wala lang natin siya. Lalagyan natin. Lit lang siya, guys. So, may na-download na akong funny video effect. Funny video effect. So, sa media. So, punta sa download. Na-download ko na siya, guys. So, pwede sa baba. Ito, guys. Lang siya. So, erase natin yung isa. Ayan, guys. Lagyan ko lang siya ng music. Kasi music, guys. Diba, guys? Ganyan yung sound edit at lalagyan natin dito siya ng funny sound effect. So, yung song. Nag-download na ako dito. Ang dami na. Sige, so. Hindi siya guys ganun. Dito, guys. Meron na dito, guys. Ano yung drone na copyright. Dito siya, guys. Ano sound effect for YouTube. Just focus natin siya, guys. Pipili na lang tayo, guys, kung sinong maganda. Kakat natin siya, guys. Tignan natin kung diba? Ganun siya, guys. So, sana natulungan po kayo. So, sana natulungan po kayo, guys. So, bye! Bye na, guys. Bye!
So, sana natulungan po kayo. So, thanks for watching. Please subscribe sa my YouTube channel and notification bell para updated ka sa aking bagong video. Sana natulungan ka. Sana natulungan po kayong para mag-download ng funny video effect at funny sound effect. So, thanks for watching.